Ang araw po mga ka-i-rides, nandito po tayo ngayon sa Dinarayo at tuwing Sabado meron po silang pong party. Ito po yung Victoria Bay Resort. Located lang po sila sa Sitio Imakato, Cagmanaba, Uwas, Albay. Kapag kukuha po kayo ng rooms and cottage, wala na po kayong babayarang entrance fee. Ang masasabi ko lang po sa Victoria Bay Resort, napakaganda ng lugar, malinis, malawak, maganda yung dagat, kaya very recommended po ito sa inyo. Sa mga nagpaplano mag-swimming, mapa-school, company, or group, or family, sa mga di pa po nakakapunta rito, pwede nyo pong itry itong Victoria Bay Resort. Di po ako mapapahiya sa inyo. Promise po. At kapag kumuha po pala kayo ng rooms, pwede na po kayo gumamit ng kanilang dalawang swimming pools. Kapag cottage naman po yung kinuha nyo, magbabayad lang po kayo ng entrance fee para sa swimming pool. Meron po sila dito aqua park, at meron din po silang water sports gaya po ng jet ski, banana boat, pwede rin po kayo mag-island hopping, dragon boat, paddle boards, kayak, at yung clear kayak po nila. At pwede rin po kayo pumunta ng Animasola Island. Kaya mapabata o matanda, sigurado pong mag-enjoy po rito. Meron din po sila rito swimming pool, at meron din po infinity pool. Kapag wala po kayong baon or kinulang po yung baon nyo, meron po sila rito restaurant, at meron din po sila rito playground. Room rates naman po nila starts at 1,900. Ang check-in po nito ay 4 PM. Ang labas nyo na po kinaumagaan 2 PM. Kaya 22 hours po yung 1,900 nyo. Ang cottages rate naman po nila, ang small is 1,000 pesos. Ang medium is 1,500, ang large is 1,800. Daytime po yan. Ang nighttime naman po, small is 1,200, medium is 1,700. Yung large po ay 2,000 pesos. Meron din po sila rito function hall, merong non-aircon, at meron pong air condition function hall. At pwede nyo po i-celebrate dito kahit anong occasion, gaya po ng conventions, friends party, wedding reception, seminars, birthday party, baptismal, and family reunion. For inquiry and reservation, pwede nyo pong i-message ang kanilang FB page, at pwede nyo rin pong tawagan ang kanilang contact number. Huwag nyo pong kakalimutan, every Saturday meron po silang pong party. At maraming salamat po sa management and staff ng Victoria Bay Resort. Maraming salamat po. At nagpapasalamat din po ako sa lagi nyong panonood ng aking mga videos. Lagi po nating tatandaan, ingat po tayo lagi sa ating mga biyahe, and God bless us always.